Welcome to natay tayo Burgos Market. Burgos Public Market. Kaya naman dito pumunta sa diwa ko nito. Damagan tayo. Baka naman sa bali pakatanda naman tayo. Ay, tapos na nag-ulit? Hi. Abot na. Dito tagbiro-biro ko si daon na. Hindi makabiro. Nagatibiyag. Dagi niya sa anda. Sa diwaan, sir. Basit garod. Anda makapalingkit, makadisket ka tangan na nagatinig. Gatangan ti ice. Okay, tayo na ay kwa. Ilasan. Te. Ay haji kwa. Ala duga mo di 7-Eleven. Ice. Ate ito no, yung pinagadapin. Talo ate sa niya, talo. Ada pagpasgadyaw. Ata. Laitar, ata. Grabe. Burgos Public Market. Dito yan, awan nagatangda. Basit sila ko dito, ay palingkiga. Nagdadakil mo datang ataruhan. Dati kami Kabuangan Beach. Hi. Awan natin Amerikana na pantugan na biyahe. Kailangan na kumain. Hindi ka kanidyan na. Awanan na ulo.
Malpas mga nakagkuamay pa na